Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, tuturo ko sa inyo dalawang paraan para legit mong ma-register ang iyong smart SIM card. Ayan. So, syempre guys, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, napadaan ka, hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button, click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga future videos natin na ipapalabas katulad nito. So, ito, simulan ko na. Let's watch! So ito guys, ang legit link para makapag-register tayo sa smart SIM registration. So punta tayo sa GigaLife. So ito ang ating i-open ang GigaLife. So dito natin makikita ang SIM registration para ma-process natin. So at makapag-apply tayo. So dito, as you can see, meron dito sa taas ng application or sa interface ng GigaLife, register your SIM. Yan, sa taas, register your SIM now. So as you can see, meron agad siya. Then dito naman sa baba, register your smart SIM now. So ayun, may ads na dyan kay Ann Curtis. So pwede ka rin dyan. I-click nyo lang, automatic. Pupunta na yan or magpo-proceed na yan sa SIM card registration na portal. Ayan. So legit na legit guys, At kakaiwas ka sa mga phishing na link. At huwag kayong magpipindot or magpipindot sa mga social media na nagbibigay or nagsasabi ng link na para makapag-register dahil marami dyan nagpipish, hindi siya legit na registration na portal. So, ayan. So, dito, tuturo ko sa inyo ang legit para makapag-register tayo, So, ayan. Meron yung register your SIM in 3 easy steps. So, basahin nyo lang yan. Step 1, Step 2, and Step 3. Kailangan make sure naka-ready na ang iyong cellphone, valid ID, and syempre yung sarili mo. Yan. So, yan. Dito, start your registration here. So, maglalagay tayo dito. Enter your mobile number. So, dito ilalagay natin yung smart mobile number na ating ipapa-register. Ayan, pwedeng Smart, TNT, or Sun Cellular. So, tanggalin na natin yung 0. Automatic 9 na yan ang simula. So, send natin yung OTP. So, wait tayo ng OTP. Automatic, magsisend yan sa iyong SIM card na nilagay. So, automatic. Then, i-paste nyo na dito. Yan. Then, success. So, kailangan may success. Your mobile number was successfully verified. So, okay. Okay natin. So, hindi pa yan tapos ng verification. So, dito naman mag-input tayo ng ating mga personal information. So, type of registration. Dito, pipili ka dito. I'm registering a newly bought SIM kung bago yung SIM mo. I'm registering my old SIM kung luma yung SIM mo. I'm registering a newly bought SIM for a minor para sa anak mo guys, At I'm registering an old SIM for a minor. Yan, for old SIM ng anak mo. So, ikaw mag-register. So, dito tayo sa I'm registering my old SIM. Dahil luma yung SIM card ko, i-register ko siya. So, click natin to. Then, customer information. So, dito, nationality, syempre, Pilipino tayo, Philippines. Yan, pipili ka dyan kung anong nationality mo. Then, the ID card. So, as you can see, meron ditong select ID card. So, valid ID, kung ano yung valid ID na isasubmit natin dito or ipipicture or ika-capture. So, yan, as you can see, marami dito national ID. So, postal ID, PhilHealth, etc. Sa akin, Social Security Service ID, SSS, aking ilalagay. So, dito ID card number, ID card verification muna tayo. So, ID card verification, yan, scan photo. So, make sure nasa maliwanag kayo na area para mapicturean ng maliwanag. So, kailangan makuha lahat, complete yung details ng nasa picture para ma-proceed. So, submit natin siya. So, pwede itong retake or submit. So, try natin i-submit. Yan, waiting nyo lang. Sabi dito, ID not complete. So, hindi maganda yung pagka-picture ko dahil hindi kompleto. So, retry lang natin. So, pupunta ako sa ibang pwesto. Yan. So, ilalagay ko yung ID ko sa ibang pwesto na maliwanag. So, pwede natin siyang i-capture ulit. So, capture. Then, submit. Hintay ulit tayo kung magiging successful. So, check
So, yan, successful yung ID natin. So, dito naman, get ready to scan your face. So, yan, sabi dito, scan face tip, may nakalagay. Siyempre, bawal ang wear face mask and sunglasses. So, akin, tinanggal ko yung sunglasses ko. Then, magbiblink ka lang, pikit. Wait for the response. So, yan, we have successfully captured your ID information. Please click OK to proceed to the next step. So, okay lang natin to guys. So, okay, then dito, pwede nyo siyang i-review. Automatic yan, lalabas nyo yung mga information na nakalagay sa ID mo na capture. So, check mo guys kung tama yung ID card number, then yung name mo, kung tama ba yung na-capture, then the birthday. Ayan. So, then dito sa sex, pipili lang natin, no? Please select sex. Ayan. So, kung hindi siya lumabas, select nyo lang manual doon, male. So, male or female, pwede na. Then, re-review na natin. So, review mo pa rin ulit before pindutin yung next step. Ayan. Review nyo mabuti yung ID card number. Then, click na natin yung next step. Next. Kung may mali, back nyo lang guys. No? Then, address information. So, dito, present or official home address. Ilalagay na natin yung present or official home address dito. And input na natin ang ating address. Ayan. So, make sure na tama information na ilalagay nyo para naman ma-verified agad tayo, no? At ma-verified ang SIM nyo. Ayan. So, yan. Village, subdivision, street, unit, floor. Yan. So, itong SIM registration guys, no, ay kailangan natin gawin, no, para ma-register natin SIM kasi automatic yan. Mabablock ang SIM mo once na hindi mo na-register. So, yan, para makaiwas sa mga spam na message galing sa mga text message, no, mga nag-i-scam. Yan. So, syempre, makakaiwas tayo sa mga modus. Yan, at mga manluloko para dito sa SIM Registration Act Law. So, dito, so, yan, fill up nyo lang yung address information, make sure na tama. Then, alternate contact information, make sure na meron kayong ilalagay dito. Syempre, yung isang number or pwedeng family member mo, mister mo, asawa mo, ayan, misis mo, kapatid mo, pwede no, yung number na legit ang ilalagay mo dito. Or in case of emergency, no, alternate contact number. Or yung isang contact number mo or cellphone number mo, pwede mo rin ilagay dito. So, then the email address, lalagay mo dito yung email address mo. Yan. So, completein nyo lang hinihinging information para mag-proceed siya, guys. So, once na ma-input na natin, so, pwede na tayong mag-next. Pwede rin mag-back kung hindi ka pa mayroong mali. So, review nyo lang. Then, next na kung okay na, guys. So, next. Hintayin lang natin. Yan. So, summary. Yan, double check nyo lang ang summary ng form na na-fill upan nyo. So, dito, meron ditong checkbox. I-check nyo lang kung I hereby attest that I personally accomplished the registration and the information. Ayan, no identification and so for RA 11934. Ayan, Act. So, next natin. So, meron dito sa baba, would you like to receive customized offer from us? So, i-uncheck ko na lang to guys, no? Kasi para ayaw kong makatanggap ng mga spam message. So, next ko na siya. So, magpo-proceed yan. Ayan, so sabi dito, thank you. You have successfully registered your SIM. You will receive another SMS once your SIM is fully activated. So, please keep this control number to will yan. So, screenshot natin at para ma-save natin, meron tayong kopya, guys, in case na emergency. So, yan, disclaimer, guys, may magte-text sa inyo dito. So, hindi pa pala siya automatic na register tayo or activate ang ating SIM. Meron pa tayong hinihintay na SIM or SMS text message para talagang fully verified tayo na na-activate ang ating SIM. Ayan. So, disclaimer, guys, no? Ayan ang kanyang text. Sabi dito, we have successfully
receive your SIM registration form. Yan. So, your control number is, so we will contact you by SMS or call should we need to further validate your submitted information. So, ibig sabihin, sinubmit pa lang natin information, di pa to ibig sabihin na activated na or successful ng ating pinasang SIM registration. So, maghintay tayo ng another's SMS. So, dito guys, no, yung pangalawa na legit na link. So, type nyo lang dito sa Google Chrome, Smart SIM Registration. As you can see, may lalabas dito sa ating browser, Smart SIM Registration. Ayan ang ating itatap. So, automatic, yan, magpuproceed dyan sa portal. Yan, kaya legit na legit. Yan guys, no, ang dalawang legit na way para makapunta tayo sa link ng SIM registration ng Smart. So, legit na legit yan para iwas tayo sa mga phishing na link na pinapadala sa mga social media. So, that's it.